Yo, welcome back sa ating channel mga kayabe, no? For today's vlog, meron tayong gagawing plus compression na 4D34, no? Canter. Medyo natagalan tayo bago makabalik sa vlogging mga kayabe, eh. Medyo mahirap mga pag-vlog kasi nito mga nakaraan, eh. Mga tagulan na talaga. Ang problema na ito, piston ring, no? So sana dun lang. Kaya ang gagawin namin dito, top overhaul lang, no? Dudukutin namin yung piston, palitan yung piston ring. Palitan rin kami mga bearing mga kayabe. So, ito yung gagawin natin makina mga kayabe, no? 4D34 yan mga kayabe. So, ang issue niya, ito dito, may tumatalsik. So, okay na sana kahit may talsik siya mga kayabe. Kasi ang problema, merong usok, no? Kaya malakas yung pressure. Kaya doon namin nasabi na blow by siya, no? Plus compression. A few moments later. So, kung napapansin niyo yung mga bore mga kayabe, may gasgas, oh. Yan. Nakikita nyo yan, may gasgas yan mga kayabe. Ito, makikita nyo, ibig sabihin may tama na yung piston ring, no? Titignan natin sa susunod pag natanggal natin yung mga piston kung may problema ba yung mga groove ng piston. Since natanggal na natin yung cylinder head, stay tuned pa rin mga kayabe, no? A few moments later. So ayan mga kayabe, nabunot na natin yung mga piston niya, no? Pero meron kaming napansing problema mga kayabe, hindi lang siya sa piston ring, no? So ito sa piston number 1. So, nakikita nyo yung skirt mga kayabe, puro gas-gas na siya. Ayan. Kaya kung nasabi na piston ring problema na ito noon, kaya nag-loss compression siya. Tingnan nyo mga kayabe, ang alog niya na, oh. Malog na. May play na talaga siya. Supposedly hindi siya ganyan, no? Ang galaw lang dapat, loob-labas lang, loob-labas. Ganyan. Pero yung ganyan na alog, wala niya. Unusual po yan. So ayan, ito papalitan na to ng piston, no? Kasi magagasgas lang din to ulit. Ito yung sa cylinder number 1, no? Sa number 2, piston ring lang naman yung problema, no? Yan, wala naman problema sa piston niya. Sa number 3 naman, ito medyo may tama rin to, no? Ayan, may tama rin siya mga kayabe. So, maaari rin manggasgas din to ng bore. So, papapalitan na rin natin yan. Depende kung di na namin kayang lihain yung ano niya, no? Di na kayang lihain tong skirt niya. Piston ring niya, ganun din. Yan, maluwag na rin talaga. Number 4. Ito, onte lang. Kaya pa ito habulin, no? Meron pa. So, gaya nyan. Ito, meron. Magaspang. So, pwedeng habulin namin to ng liha. Kung di na kaya talaga, papapalitan natin yan. So, mga dalawang piston papalitan dito mga kayabe, no? So, yun naging problema niya. A few moments later. So, nasalpak na namin yung tatlong piston. Ang may tama kasi dalawa. Pero isa, nakuha naman sa liha, no? Okay pa naman. Cylinder number 1 na yung grabe, no? So, nakikita nyo, yung number 2, number 3, number 4. Yan, nakabit na namin, no? Yan yung stock niya na piston. Ang diskarte namin, kung saan dito may kamot na, ano, na side. Hindi namin dyan bandal linagay yung dugtungan niya ng piston ring, no? So, sa halip na kunwari, dito na, syempre dito yung piston pin niya, no? Dito banda yung piston pin. So, yung dito na ring gap, isa lang. Yung dalawang piston ring, dito yung dalawang ring gap. Kasi iniwasan natin itong may kamot niya. Kasi sa dito na side, wala. Yan, pare-pareho yan. Basta ang ginawa namin, iniwas namin yung dalawang ring gap dito. Sa halip yung dalawang ring gap dito, dito. Tapos yung nag-iisa dito. So, mamaya papakita ko sa inyo kung paano namin iwas yung piston ring gap para maiwasan natin kamot niya. Kasi kung yung ring gap nandiyan dyan yung dalawa, pwedeng sumabit-sabit pa rin siya sa dati niyang ano, gas-gas. So yan, in-oversize natin to mga kayabe, no? Bali, nagpalit tayong ano, piston, pero hindi tayo nagpalit ng sleeve, no? So ito, linilinis ni Kayabing Jeric yung ano, piston na ano. Second na ano lang to, surplus lang to mga kayabe. Yan, linilinis na. Oh, yan. Kayabe! Kayabe! So, ayan, stay tuned lang pa rin mga kayabe, no? At isasalpak na namin to ngayon. A few moments later. So, ayan mga kayabe, ito na yung piston, no? Nakabit na rin natin yung connecting rod. So, ilalagay na natin siya sa cylinder niya. So, ano bang gagawin natin? Yan to. Kuha lang tayo ng kakasya rito sa butas niya. Tapos yan, marks. Kailangan, pag nagsalpak kayo ng piston, kailangan huwag nyo kakalimutan lagyan yung piston pin ng langis, no? Tapos, laruin nyo syempre. Yan. Yan. Tapos, tapos yung bearing, lagyan natin ng langis. Yan, linagyan ko yung mga kayabe. Tapos yung crankshaft, offset journal nya, lagyan natin. Ito yung pinaka-slip or yung bore natin, lalagyan natin langis, no, para hindi mahirapan pumasok yung piston natin. Hindi sasabit basta-basta yung piston ring. Yan kasi maaaring maputol yung ano eh, yung piston ring natin pagka hindi siya lubricated. Gaganit siya, so sasabit, nangyayari putol. So bono tayo kapag ganun. So yan, linalagyan ko ng ganito talaga pag nagkakabit ako mga kayabe, para may hangganan. Kasi nga maglalagay pa ako ng langis. Kung naglalagay kayo ng mga ng oil, lalo kasi kailangan natin malagyan yung groove nya, kasi nga sa unang andar na ito at wala pang langis yan, maaaring makadkad niya yung ano natin, kasi maganit siya, no, makadkad niya ulit yung liner o yung bore natin. Kailangan suabe muna siya. So mapapansin nyo pag unang andar niyan mausok, nagbu-blue smoke, so mawawala naman yun. Huwag lang kayo mataranta. Yan. So ano ba yung sinasabi ko kanina na lahat na nandito banda, nandito tayo sa may bandang gawing kaliwa, no? So salip na ganyan yung setup natin, yung top ring natin dito. Ito yung ring gap niya kung nakikita nyo. So ito yung sa baba. So yan yung dapat kasi eh. Ito yung oil ring niya. So yan. Hindi natin gagawin ganyan mga kayabe. So salip na dito yung dalawang ring, tas itong gitna nandito sa likod, no. So gagawin natin itong dalawa dito sa kabila, tas itong gitna. So ang setup natin yan ganito. Yan natin yung first ring, yung ano niya, oil ring niya, no? Ayan. Tapos yung second ring. So yung second ring lang matatapat dito banda. So gawin natin ganyan. Kasi itong top ring dito. So yan. Isang ring gap lang nandiyan dyan mga kayabe, no? Yung second ring niya, yung compression niya, yung second compression ring niya, dyan lang, nag-iisa lang. So itong nandito sa oil ring at saka itong top ring natin na compression ring nandito sa kabila, para maiwasan natin yung ano niya, yung gas-gas niya, no? Lagyan na natin to. Ayan. Yung isang dahilan na kung bakit naglagay ako sa ilalim, pantay kung may yung ano, no, piston. Ayan, pwede siyang pumasok sa bore, no, o sa sleeve. Mahirap tayo maglagay ng ano, ng piston papasok sa pagpumasok. Ganyan lang. Okay. Si Kayabing Jeric nasa baba, no. So ayan, igaganyan ko lang muna. Ayan, okay na? Ito tayo mga paalauna. Alauna. Ayan. Okay. Galing, di ba? Okay na? Okay na. Ganun lang kadali. So yan, napasok na natin mga kayabe. Kung walang langis yan, malamang sasabit-sabit yan. Nakabit na natin. So abangan nyo yung torque namin na ito. Abangan nyo mga kayabe yung ano, tune up na ito. So ibubukod ko na lang yung tutorial noon, yung shortcut method at saka yung long method. Papakita ko sa inyo yung kaibahan sa long method sa shortcut method. A few moments later. So, ayan mga kayabe, ito na torque na namin yung connecting rod niya, no? So, ilan ba torque nito kayabing Jeric? 50 muna, no? So, 80 lang to mga kayabe. 19 yung ulo niya, yung bolt niya, pero nasa 14 lang yung ano niya, yung mismong katawan ng bolt, no? So 80 lang yung torque namin dyan. Yan si Kayabing Jeric. Ito mahirap pagdukot talaga, talagang nasa ilalim ka talaga, no? Yun, nag 50 na. Opya dito, set up mo ulit. Gutok na yung maganda pagka ano eh, thick sound na klase ng torque, pag may hangganan kasi dun sa ano. Oh, Baka matamanda sa mukha niyan. Kaya be, ito mablas eh. Nangangalay ka na? Okay na. Double check. Okay. Okay. Yan. Set up. Set up ulit. Okay na agad. Bibis ha. Okay. 80 lang tabi no. 80 line torque. Yan. Check syempre double check talaga. Okay. Okay. A few moments later. So, ayan, nasalpak na natin yung cylinder head mga kayabe, no? So, nakabit na rin natin yung rocker arm niya. Yung rocker arm shaft, kapit na natin, no? So, head bolt torque na tayo ngayon. So, ilan ba yung torque na ito mga kayabe? Ano, 150 pounds. So, tara, set muna natin sa, ano, no? Sa 50. So, ayan. Baka ba makita? Nasa 50 pounds pa lang yan. Malakad na tayo. Tapos natin 50. So, hihintay ngayon sa 75. Ayan mga kayabe. Nasa 75 pounds na yan. Hindi lang masyado makita, no? Pero 75 pounds yan. Sunod natin. Yun. Sa 75 na tayo. So, set natin ulit sa 100. 100 pounds. Mas maganda kasi pag paunti-unti yung lapat mga kayabe, no? Hindi mapepera sa yung ano natin, cylinder head gasket. Maganda yung pagpaano dahan-dahan na pagbaba niya, na paglapat niya, no? Hindi kaya gaya ng pagkabinigla natin. So, magkakaroon ng uneven sa cylinder head gasket, magkakaroon ng singaw. Posible, may posibilidad. So, procedure ko lang naman yun. Hindi ko sinabing sundin niyo sa akin, pero yun kasi procedure ko. So, 100 pounds na tayo. Ito naman kabihap ng lady. Tapos na. So, nating ano, 125. Okay. Okay. Tapos na yung 125. O yan. Gagawin na natin 150. Last torque. Ayan. Okay na mga kayabe. So ayan mga kayabe, kinokompleto na natin yung mga piyasa na itong 4D34 no, na sinap-overhaul natin no. So abangan nyo sa hanggang sa pag-under na ito at kung may nagbago ba sa blow by nya no. Ayun, abangan nyo sa isa ko pang video yung ano, yung ginawa natin dito na video tutorial na tune up ng two-turn method tsaka long method. Abangan nyo yun at meron tayong makakapulutan na tip kung bakit ayaw ko mag shortcut method sa pagdating sa pag-tune up. A few moments later. So, ayan, nabuo na namin, ayan. Okay na, kompleto na po yan, no? So, ngayon papanda rin natin to. So, ito yung pinakamasarap na pakiramdam sa pagmimekaniko. Pinakamasarap na pakiramdam kapag papanda rin mo na yung ginawa. Doon din yung pakiramdam na medyo kinakabahan dahil baka ganun pa rin mangyari at walang nagbago sa ginawa natin. Pero, pag alam naman natin yung ginagawa natin, siguro hindi naman ganun paano. Mangingibabaw pa rin yung excitement. So, ayan. So, ang dati niya pala, ito siya dati mga kayabe, no? Yan. Kung nakikita nyo yung sa may pinto niya, no? Puro talsik po yan ng, ng langis niya, nung pinandar to. Ganun siya kagrabe. Kung nakikita nyo sa may likuran niya, oh. Yan. Mga niya yung mga kayabe. Pinagtalsikan. Galing sa oil filler cap po yan. Yan. So, sana ngayon pag pinandar natin, eh, mawala yon. Tsaka hindi lang yun, may usok pa, no? May usok siya, malakas yung hangin, malakas yung pressure. So, blow by nga. Kaya nga. So ayan, papanda rin natin to. Stay tuned pa rin para makita natin kung meron pa rin bang tatalsik dito sa oil filler cap niya at saka may usok. Siguro may tatalsik dyan pero dapat mawala yung usok at saka yung pressure na malakas. So tara, so ayan, papanda rin na natin no? So dating gawi pa rin, bleeding procedure pa rin tayo. Dahil manual lang naman to, dito tayo sa may niya, papuntang nozzle no. Ayan, bubuksan natin yung apat na yan. Pa-bleed natin para umanda. So paki-start ako kaya Pinjeric. Sige, start! Up. Ayun, sa cylinder number 4 meron na siya no. So higpitan na natin yan. Kaya talaga matakas yung battery natin na ito pag nagpa-under tayo no. Dahil medyo may kakunatan talaga ang makina mapa-under rin kapag may hangin pa yung injection pump. Kaya kailangan bleeding at malakas dapat yung battery natin. Higpitan na natin no? O, sige, tuloy ang ligaya. Hop. Sige, ante pa nag-ano na yung hop. Hops. Ayan, sarado na natin number 3 no? Nozzle number 3 nag-ano na, naglabas na ng diesel. Sarado natin ulit. Dalawa na lang mga kayabe. Kaya stay tuned pa rin para makita natin kung ano bang nilalabasan ng gawa natin. Nakita nyo naman yung diferensya kung paano natin ginawa no. So ayan, bleed ulit. Okay. Up. Ayan, hindi pa nabibleed yung number 2 at number 1 no? Ito kakasirit lang ng number 2. Parang under na siya. Gagaya ng mga ginawa natin noon no? Hindi pa nabibleed lahat eh. Gustong gusto na umandar na makina. Ayan, sarado natin to. Ayan, number 1 na lang mga kayabe. So sige, up, patay. Ayan, nag-bleeding na unti yung yung uno. So sarado natin yan, tapos re-bleeding lang natin ulit mamaya no? Halos sumaandar na siya oh. Nakatak na umandar yung 4D34 na ginawa natin no? Oke, start. Yan, umandar na siya mga kayape. So, meron siyang hangin kaya ganyan. Sige, bleed mo. Papablid natin, no? Para mapuro talaga yung fuel sa nozzle. Ayan. Tayo tayo, malakas tumansi. Sige, sara. Tara. Tara. Tara, pakihigpitan mo lahat kay Abing Jeric. Ayan, nabilig na lahat. Panitin mo natin saglit mga kayabe. A few moments later. Ayan, pakibuksan nga ako. Makita lang natin kung may mataas yung pressure. Ayan. Normal naman. Papansin nyo, wala pang tumatalsik, no? Pero pag uminit to, may tatalsik to. Pero ang importante mga kayabe yan, excuse daw dyan kayabing Jeric para makita kung may usok o wala. Kasi sa nakikita ko wala naman siyang usok, no? Saka normal lang din yung hangin niya rito sa sa oil filler cap niya. Yan. Di siya kagaya dati, talagang bumubulwak yung yung langis dyan mga kayabe, no? So ayan, nagtatalsik-talsik siya ngayon mahina dahil sa na rin yan, sa paggalaw ng rocker arm. Sige, takpan mo muna. Mausok yung tambot ko. Wala. So, tignan natin yung tambot ko. Kasi nakaraan, mausok siya, mausok. So ayan, nakikita nyo yun mga kayabe. Ayan, nandito natin sa may bunganga. Wala kayong makikita ang usok. Nakarang kasi ang usok niya, grabe. Namumulaklak yung asul. Ayan. So ito, break-in na lang to ngayon mga kayabe. So ayan mga kayabe, natapos na natin i-overhaul yung 4D34 na with turbo. Matunghayan nyo, at nagpapasalamat din ako at sinamahan nyo kami hanggang sa dulo, hanggang sa pag-andar na ito. Explain ko naman sa inyo kung gaano yung usok dati at saka yung talsik niya dati wala na. Kung nakita nyo naman yung sa mga yan sa body niya, may mga talsik talaga yan. Ngayon wala na, no? So sa tingin ko okay na to. Break-in na lang to kasi oversize tayo, break-in to na mga 2 days. So para lumapat ng gusto yung mga piston ring. So, abangan nyo pala yung yung tune up niya ng turn method at saka yung long method, no? Yun yung kaibahan. So kung bakit ayaw ko ng shortcut method, makikita nyo yun doon kung bakit. So hanggang sa muli mga kayabe, hanggang dito muna tayo. Adios!